Ako po si Mark Joshua Villanueva, humingi po ng tulong sa ora mismo para po mapanagot ang lalaking nanakit po sa akin at sa mga kasamahan ko sa isang computer shop po sa Sagpon, Daraga noong November 16 ng gabi. Yung lalaki po ay hindi po namin kilala at wala po siyang dahilan para manakit. Gusto po namin sanang masampahan ng kaso yung lalaki para mapanagot po siya sa ginawa sa amin, at base din po sa mga mensahe na natanggap ko na marami din po siyang nabiktima at maraming record sa barangay. Gusto po namin siyang mapanagot para hindi na po maulit sa ibang tao yung ginawa niya po sa amin pananakit, at hindi na po siya makapagbiktima ng iba. Maraming salamat po. Mula sa Daraga Albay, 4 na kalalakihan ang di umano'y na pagbuntungan ng pagkapikunan ng isang lalaking natalo raw sa kanyang nilalarong computer game. Para sa detalye ng reklamo, makakausap natin nasa kabilang linya ng telepono si Mark Joshua Villanueva, ang isa sa mga sinuntok. Noong mga oras na yun ba, na doon kayo sa loob ng computer shop, kayo ba ng mga barkada mo ay naglalaro noon ng computer games? Opo, naglalaro po kami ng yung isa po, yung una pong nasuntok noon is naglalaro po ng Roblox. Tapos yung isa naman po is Valorant. Ako po ay nanonood ng anime po. Nung mga oras na yon, kilala nyo ba yung mga itong sumuntok sa kabarkada mo? Hindi po namin po kilala kasi nung wala pa man po masyadong tao doon. Kaya kami po yung nauna doon. Tapos yun nga po, hindi po namin kilala talaga kung sino po yung lalaki. Okay. Eto bang computer shop na pinaglaruan ninyo ay madalas kayong nagpupunta dyan para maglaro ng computer games? Opo. Nung po kasi, high school pa po kami nung yung kasama ko po is high school friends ko po yan. Simula po nung high school, dyan na po talaga kami naglalaro ng dyan po sa computer shop na po na yan. First time ba ninyong makita yon doon sa loob ng computer shop? Opo, first time po. Kasi ngayon po, siyempre po, busy naman po yung iba may trabaho po. Tapos ngayon na lang po kami nakakapaglaro doon. Lang po kami nung gabi na yun na mag-jam nga po doon sa computer shop na yun. Ilan kayong magbabarkada na naan doon? 3 po kami doon. Kasama po ng barkada ko yung pamangkin niya po na bata. Bali, 4 po kaming magkakasama. Okay. Yung kasama niyong isang bata, pamangkin nitong sumuntok? Pamangkin po nung nasuntok po. Okay. Pamangkin ng nasuntok. So, itong bata. So ngayon, etong sumuntok na si Eric Marinas, kilala niyo po ba ito? Hindi po namin kilala. Okay. So hindi niyo kakilala. Ayan. Pero matanong ko lang, yung kaibigan mong nasuntok, kumusta na siya ngayon? Sumasakit daw po yung ulo niya. Tapos nahihilo po daw siya. Okay. Nung kahapon nga po na magharap po kami sa barangay nung nanon po. Hindi po sana siya pupunta kasi sobrang sakit daw po ng ulo niya. Pinilit ko na lang po siya para sabi ko mabigyan man lang ng katarungan yung ginawa sa kanya nung kasi siya po yung nagrabe talaga. Ano yung naging dahilan kung bakit uminit at pinagbubugbog kayo nitong suspect natin? Wala po talaga kami, sir, idea kung bakit po ginawa po sa amin yun. Sino yung unang sinuntok nitong tinuturo nating suspect? Si Ryan Garcia po. Yan po yung nasa gitna, yung una pong nasuntok. At pangalawa, sino naman yung sumunod na sinuntok nitong suspect natin? Yung katabi niya po, yung pamangkin niya po na bata sa left side niya po. Okay, so ibig sabihin, pati itong bata ay nadamay dun sa panununtok nitong suspect? Opo. Kahit sino po kasi makita niya, sir, sinusuntok niya po. Okay, pero kamusta nung naglalaro kayo? Hindi naman kayo maingay? Hindi naman kayo magulo? Sa ko po, sir, hindi naman po masyado kaming maingay doon. Kasi kami lang naman po yung nag-uusap doon. Kasi katabi lang po namin yung isa't isa. Buti naman ay hindi kayo gumante? Hindi po kasi nabigla din po kami sa pangyayari, sir. Tapos hindi po namin alam kung may mga kasama po or may iba pa siyang intensyon. First time ba itong mangyari na merong sinuntok itong suspect? Base po, sir, sa kasi nag-post po ako sa FB ko kasi hinanap ko po yan na lalaki na yan. Based po dun sa mga nag-message po sa akin is marami na daw po yan na biktima na nagtitrip po daw talaga yan. Tapos may marami na rin po siyang record sa barangay.
So, trip niya talaga na manuntok ng mga naglalaro dun sa computer shop. Opo. Opo, nung matapos itong nangyaring panununtok, kayo po ba ay sumailalim or nag-medico legal? Yes po, nung gabi po na yan, nagdiretso po kami sa police station. Tapos siningan po kami ng medical legal para po ipablatter. Tapos dumiretso na po kami sa BRT sa hospital po sa Daraga. Opo. Ano rin yung sabi ng may-ari ng computer shop patungkol dito sa nangyaring insidente? Wala naman po siyang sinabi, sir. Yung yung iba pong pantitrip niya po is wala man po dyan sa computer shop. So, base po dun sa nagsabi sa akin, pangalawa po kami na sinuntok niyan dyan sa computer shop na po yan. Naglalaro po siya doon sa pinakagilid po. So, ibig sabihin, Mark, etong ano yung pangalan? Etong lalaking nanuntok sa inyo? Elric po ata, Elric. Elric. Okay. So meaning to say, etong si Elric ay customer din doon sa loob ng computer shop at habang kayo ay naglalaro, naandun din siya. Opo. So bigla na lang na tumayo at nilapitan kayo at pinagsusuntok na kayo. Opo. Okay. So parang biglaan lang talaga. Bigla na lang. Yung una po, nung pagkaalis po kasi niya, tiningnan po namin yung computer niya kung ano pong nilalaro niya. Yun po, yung nilalaro niya, Valorant. Tapos yung sinuntok niya po na una, yung barkada ko, si Ryan Garcia, yung nilalaro niya po is Roblox. So, magkaiba po sila ng laro. Tapos ako po, that time, nanonood po ako ng anime. Tapos yung si John Manila po, naglalaro rin ng Valorant. Mark, posible ba na akala nitong si Elric ay yung kalaban niya doon, posibleng akala niya isa sa mga kaibigan mo? Imposible po, ma'am. Posible rin, partner, na sa sobrang galit niya dun sa nilalaro niya, napagbuntungan niya dun sa kaibigan nila. Oo, pero pag ganun, Mark, partner, there's something wrong with his mind na pag galit siya, ganun yung gagawin niya sa kapwa. Opo. Sa ngayon, Mark, eto na lang yung tanong ko, ano yung nais mong nangyari? Gusto ko po sana, sir, masampan po siya ng kaso kasi baka po sa mga susunod na makabiktima pa po siya. At this moment, nasa kabilang linya rin ng telepono natin si Cyril Mendoza Kinsay, ang nanay ng 14 years old na isa rin sa sinuntok nitong si Enric. Nanay, sa 4 pong kalalakihan na nasuntok po nitong si Enric, sino po doon yung anak po ninyo, Nay? Yung katabi po mismo ni June Ryan. Yung katabi po, ma'am. Okay, yung katabi mismo ni June Ryan, meaning isa talaga doon isa sa napunteriya or sa nabigyan po ng malakas na suntok nitong si Enric. Opo, ma'am. Opo. Kumusta po ngayon yung anak po ninyo, Nay? Okay naman na po siya, pero medyo masakit pa raw po yung sinuntukan sa kanya dito po sa bandang right face sa taas po sa may noo. Opo. Tapos kahapon po pina-medico legal ko rin po siya sa RHU Daraga. Gusto po namin talaga masampahan kaso yung suspect. Okay. Aside po doon sa tama, meron din po ba siyang sugat or pasa? Wala naman po, ma'am. Actually po, ma'am, ang na-damage niya talaga ng husto, yung kapatid ko po. Okay. So, ibig sabihin, aside po doon sa anak po ninyo, naandun din yung kapatid po ninyo? Yes po, yes po. Kumusta naman po itong kapatid nyo, Nay, na nababanggit nyo po na mas grabe po yung tinamo niya? Sa po, ma'am, talagang daman niya yung sakit kasi maga po yung right face. Habang pinapanood nyo po, Nanay, itong CCTV, yung kuha po ng pangyayari sa loob ng computer shop, ano po yung naramdaman nyo kaagad, Nay? Ay, natakot po talaga kasi hindi naman po to palaaway na kapatid ko. Talagang trauma din po. Opo. Aside po sa natakot, galit po kayo ngayon dito kay Enric? Ano po yung gusto nyo pong sabihin po sa kanya? Sobrang galit po. Kung pwede lang gumante, bakit hindi? Makikita mo kasi, partner, yung kapatid niya nung sinuntok ni Enric, imbes na gumante, ay mas minabuti ng tumakbo. Ibang klase, partner, yung merong tao na pag nasasaktan, initial reaction, mananakit din. Mananakit agad. Pero yung kapatid niya, itong nasuntok, talagang parang tiningnan niya muna at saka siya nag-isip. Hindi po siya kumibo, ma'am. Opo. Opo. Sa ngayon, Nanay Cyril, ano po yung pinakanais mong mangyari ngayon? Willing po talaga kami magsampa ng kaso. Opo. Pero nakausap niyo na po ba itong si Enric? Yes po, kahapon. Nagharap-harap na po kami sa barangay. Kasama din po yung magulang niya. Naghihingi po sila ng pasensya, ng paumanhin. Pero hindi po kami nakipag-areglo. Kasi hindi po biro yung ginawa niya.
Opo. Ano daw yung naging rason niya, ma'am, kung bakit nagawa niyang pagsusuntok ngayon? Katanungan ko sa kanya kahapon, kako po, bakit mo po nagawa yung insidente na yon? Ano po kako yung problema mo sa apat na nananahimik naglalaro doon? Tapos, ang sabi niya po, sir, ang dahilan niya sa akin, may dahilan po ate. Sabi ko, anong dahilan mo? So wala siyang maibigay na dahilan kung bakit niya nagawang pagsusuntukin itong magbabarkada? Ang reason niya po, online. Sabi ko, online what? Online game. Sabi ko po, kung yan po ang rason mong online game, yung apat po, iba naman ang nilalaro. Tama. Hindi ka kalaban. Ibinuntong niya yung galit niya, online din. Online din. Di ba? Yun na po, sabi ko, Hindi siya na dapat misikal. Yung sinuntok mo, yung nilalaro mo, hindi yung nananahimik na apat doon. Base po doon sa mga barangay opisyal ng Market Site, Balaguer, talagang may ano na po siya. May record. Yes. Okay, so merong record, no? Bad record sa barangay. Nasa kabilang linya din po ng ating telepono, si Nanay Annalyn Mondragon, ang ina ni Mark. Nanay, kumusta po kayo ngayon at kumusta din po itong anak po ninyong si Mark? Si Mark Joshua naman po ay okay naman po siya at mahaba po ang pasensya niyan. Hindi po katulad sa akin na kapag nakikita ko po yung CCTV footage, nanggagalaiti po ako sa galit. Kung pwede lang mang suntok din, ginawa ko na. Kahapon po ba ay nakausap niyo rin po itong si Enric? Hindi po, nakita ko lang po siya kasi hindi po kami pinapasok po ng mga barangay official doon po sa courtroom na pinag-usapan nila kasi yung anak ko daw po ay hindi na po daw minor de edad. So hindi ko po wala po akong pagkakataon makausap siya. Tagtitigan lang po kami kung pwedeng pangalang umbagin. Pero sana nung mga oras na yun, ma'am, ano sana yung gusto mong sabihin sa kanya? Wala po akong gustong sabihin. Gusto ko siyang suntukin sana. Yun, buti na lang talaga hindi ka pumasok na yan, no? Baka kasi kung ano pa yung nagawa nyo po at baka maiba po yung ihip ng hangin, imbes magkaroon po ng solusyon, another problem. Kaya nga po, nakikita ko yung halos po pag nung gabing yun, magdamag po akong hindi nakatulog para lang panoorin yung CCTV. Grabe po yung galit ko. Ngayon na naman po, nakita ko na naman, nanggigigil na naman ako sa kanya. Opo. So, ilang taon na po itong anak niyong si Mark, Nay? Magto-24 na yan po. Opo. So, nasa legal age na po. Opo. Despite po na hindi nyo po nakausap, ito pong si Enric, ano po yung gusto mong sabihin sa kanya? Ang gusto kong sabihin sa kanya, hindi ko siya titigilan hanggat hindi siya nakukulong at hindi siya nasasampahan ng kaso, ma'am. Hindi po ako titigil. Wala pong areglong mangyayari. Wala po. Ngayon, partner, sinusubukan nating makausap din sa ngayong hapon etong suspect na si Enric Marinas, ang tinuturong lalaking nanuntok sa 4 na kalalakihan. Ngunit as of this time, wala pa tayong natatanggap na anumang response mula sa kanilang panig. Pero this time, nasa kabilang linya na ng ating telepono naman ngayon, si Kagawad Julius Garcia ng Market Site, Daragalbay. Magandang hapon sa iyo, Kagawad. Base po sa inyong pagkakakilala dito po kay Enric Marinas, kumusta po siya bilang residente po dyan sa Market Site? Okay naman po. Nalaman ko lang po yung ngayon na nangyari. Marami na po ba talagang record dyan sa inyong barangay? Yung nakita ko lang po yung record niya is yung nanuntok nga po ng doon sa CCTV footage po na pinakita ng complainant. Pero aside of that, kasi sabi nitong mga nakausap po namin, marami na daw din pong reklamo ito dyan po sa inyong barangay. At sa iba din po ng mga scenarios na involved po itong si Enric. Gaano po katotoo ito, Kagawad? Ang pagkakalam ko lang po is hindi naman ano naman po yan na tao kasi yung tatay niyan is retired police din po. Opo. So sa inyo pong pahayag, medyo okay naman po ito, pero hindi naman po ito nirereklamo dyan sa inyong barangay. May relation po sa panggugulo, pananakit, panununtok? Wala man po na nalaman po ako na na-record po yan dito na nagawa ng gulo. Kagawad, ilang taon na po itong si Enric? Ano na po yan? 24? 24, okay. Nasa tamang edad na, partner. Opo, Kagawad, nung nagharap po ito sa inyong barangay, ano po yung naging depensa po ni Enric patungkol sa nangyaring panggugulpi niya sa 4 na kalalakihan? Ang pagkakasabi niya, nasabi niya dun sa na wala man daw siyang gagawin na kung wala po yung, kasi
parang ang sabi yung nagtatrash talk ata about sa laro-laro na yan. Dahil eto pong mga magulang ay desidido pong magsampa ng kaso laban po dito kay Enric, residente po ninyo. Ano po yung pwede nyong maitulong dahil eto pong si Enric ay talagang kitang-kita nyo naman sa CCTV na talagang mali po yung ginawa niya. Bali, nakausap man po namin yung kabataan na sinaktan niya. Tapos nagdesisyon sila, nakausapin yung magulang nila kung ano talaga yung magiging desisyon. Sabi naman ng complainant na itutuloy daw po nila yung magiging kaso po. Ngayon po, dadaan po ulit sila sa tatlong, yung sa kapitan, tapos tatlo din sa lupon para automatic po makapag-file na complaint na po sila. With that po, Kagawad Julius Garcia ng Market Site, Daraga Albay, maraming salamat po. Nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Police Major Maria Luisa Tino, ang Public Information Officer ng Albay Police Provincial Office. Major, sa mga ganito pong klase ng mga reklamo, ano po ba yung maaaring maisampang reklamo laban po dito sa suspect? Bali po, magdedepende po tayo sa medical legal na i-issue po ng doktor. Kung ang nakalagay po doon sa medical legal is 1 to 9 days ang healing period, gusto sabihin po niya, nakakapaloob pa po siya sa slight physical injury. Ang slight physical injury po ay nasa pa po yan ng barangay. Also, yung less serious physical injury, ang healing period po niyan is 10 days or more. Pero hindi siya lalagpas ng 30 days. Still, nasa pa po yan ng barangay. So, sa nababanggit niyo po yan, Police Major, dahil 4 po yung naging biktima, eto po ba ay, like for example, slight physical injury yung isa dahil 9 days lang, yung isa naman serious physical injury. So, 4 po yung naging biktima. Ito po ba ay iba din yung count doon sa isa? Isa din po yung count para sa isa. So, halimbawa, pare-parehas po slight physical injury, times 4 yung count. Opo. Kasi iba-iba yung biktima niya. Okay. So, sa pagsasampa po ng kaso, Police Major, ano po yung mga dapat asahan ng biktima? Ito po bang nakita natin sa CCTV ay malaki na po itong ebidensya ng kasong pwede pong kaharapin nitong si suspect? Yes po, magagamit na natin po iyan na evidence laban sa suspect. Pero yung isa, partner, isa lang yung minor. Opo, Ma'am Tino, isang minor ang nakasama dito sa 4 na nasaktan nitong suspect natin. So yung minor po, pwede na po siya dumiretso sa WCPD natin sa Municipal Police Station. Ayun. With that po, Police Major Maria Luisa Tino, ang tagapagsalita ng Albay Police Provincial Office. Maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo, Police Major. Nanay, napakinggan niyo po si Police Major Tino, na yung anak po ninyo, dahil siya po yung minor de edad, doon po sa 4, pwede na po kayong dumiretso sa tanggapan po ng PNP para po makapagsampa ng reklamo. Kung gusto nyo pong mauna na po magsampa ng kaso laban po dito sa suspect, maaari na po kayong magsampa dahil nga po minor de edad po yung inyo pong anak. Okay po, ma'am. Sige po. Yan, balikan din natin si Mark. Mark? Hello po. Opo, narinig nyo yung sinabi ni Ma'am Tino na maaari kayong makapagsampa ng kaso in case na makakuha na sila ng certificate to file action. Oo. Ano yung plano mo ngayon, Mark? Sampan po ng kaso, sir. Ayun. So, dapat kung ano yung desisyon nyo ngayon, kung talagang gusto nyo makuha yung hustisya, Mark, tuloy ang laban, tuloy ang kaso. Opo. Ayan.